mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tatlo kaming babae na pinagsabay niya. Hi DJ Rocky. Ako ay isang masugid na tagapakinig mo mula pa noon. Gustong-gusto ko kung paano mo basahin ang bawat kwento. Dama ko ang bawat salita. At minsan, hindi ko rin mapigilang maiyak. Kaya ngayong ako naman ang may kwento, gusto ko rin itong ibahagi. Sana ay may mapulot na aral ang ibang kababaihan mula sa aking karanasan. Itago mo na lang ako sa pangalang Rose. At ito, ang aking secret file. Isa akong OFW, by the way. August 2017. Ito yung buwan at taon kung kailan unang pumasok si JM sa buhay ko. Una ko siyang nakita sa apartment na inuupahan ko. Boardmate ko siya. Magkatapat lang ang kwarto namin. Siya ang nagpakilala. Hi, ako nga pala si JM. Bago ka lang ba dito? Ngayon lang kasi kita nakita. Ngumiti lang ako at sumagot sa kanya ng, oo, kahapon lang ako nagsimulang mag-rent dito. At doon na nagsimula ang lahat. Sa simpleng pagbati, naging magkaibigan kami. Hanggang sa naging mas malapit kami. Palagi kaming magkausap, palaging magkasama sa inuman, at nagkukwentuhan na umaabot hanggang madaling araw. Then niligawan niya ako. Sinagot ko naman siya. Akala ko maayos ang magiging relasyon namin. Pero isang araw, may lumapit sa akin na babae. Umiiyak. At damang-dama ko yung panggagalaiti niya. Sabi ba naman sa akin, ang landi mo! Kabit ka ng boyfriend ko! Nagulat ako. Hindi ko naman siya kilala. At hindi ko rin alam kung ano ang sasabihin ko. Pero dito ko na nadiskubre na may live-in partner pala itong si JM. At ang masakit, may anak na sila. Naalaman ni JM ang nangyari. Kinausap niya ako. Humingi siya ng tawad. Ang sabi niya sa akin, ex ko na yun. Matagal na kaming tapos. Anak na lang namin ang nag-uugnay sa amin. Naniwala naman ako. Kaya ipinagpatuloy ko pa rin ang pakikipagrelasyon kay JM. Pero hindi ako tinantanan ng ex niya. Naitago natin sa pangalang Bea. Lahat ng klase ng panggugulo naranasan ko. Text,
Messages, Facebook posts, parinig. Kaya isang araw, hindi ko na kinayanan. Napilitan ako makipaghiwalay kay JM. Pero, minsan nagkakasalubong kami. Tapos kinakausap niya ako. Nandun yung paglalambing niya. Na para bang gusto ko nang bumigay. Hanggang sa tuluyan na nga akong bumigay. At nagkabalikan kami. Pangako namin sa isa't isa. Mag-uusap kami at aayusin ang lahat ng gusot o problema sa relasyon namin. Akala ko magiging okay na ang relasyon namin. Pero isang araw, nakatanggap ako ng mensahe mula sa isang babae na nagpapakilalang si Jessa. At ang sabi ay, "Hi, ikaw pala ang kabit ng boyfriend ko. Ang kapal ng mukha mo. FYI, may anak na kami." Naguluhan ako. Sino na naman tong babaeng to? Parang nayanig ang mundo ko. Kinausap ko si JM. At ang sabi niya, girlfriend daw niya si Jessa. Pero yung anak, hindi naman kanya. So ano ako sa buhay mo? Tanong ko sa kanya. At ang sagot niya sa akin, mahal kita. Wow. So 3 pala kaming babae sa buhay ni JM. Si Bea, may anak sa kanya. Si Jessa na nagsasabing may anak din sa kanya. At ako naman, ang babaeng umaasa, tanga-tangahan, ang rupok-rupok. Kasi hindi ko alam kung bakit pero kahit ganito yung mga nalaman ko, hindi ko siya maiwan-iwan. Pinili ko pa rin magpakatanga. Pinili ko pa rin na manatili sa pakikipagrelasyon sa kanya. Masaya ako sa tuwing kasama ko siya. Pakiramdam ko siya lang yung sandalan ko. Pakiramdam ko siya lang yung karamay ko sa lahat ng problema ko. Then year 2019, nag-decide si JM na magtrabaho sa Maynila. Mas malaki raw ang kita doon. Ayaw ko sana dahil sanay ako nakasama siya araw-araw. Pero wala akong magawa. Nabalitaan ko na si Jessa nagtatrabaho rin sa Maynila. Di kalauna nalaman ko rin ang totoo. Kaya pala gusto ni JM na pumunta ng Maynila at makalayo sa akin ay para maayos nila ang relasyon nila ni Jessa. Kaya nang makumpirma ko yun, tinuldukon ko na ang ugnayan namin ni JM. Kaya lang 1 buwan, matapos umalis ni JM, nakaramdam ako ng kakaiba. Masakit ang puson ko, masakit ang dibdib ko. Tapos parang gutumin ako. Dito ko napagtanto na hindi pa ako dinaratnan. Kaya bumili ako ng PT. Ginamit ko ito. At ang resulta, positive. Tumawag ako kay JM, umiiyak. Pero ang sabi lang niya sa akin ay, "Hindi pwede, hindi ko kayang harapin ang pamilya mo. Alam mo naman yung sitwasyon natin." DJ Rocky, ang sakit. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa pamilya ko. Paano?
Tapos yung mga kaibigan ko hindi pa boto sa kanya. Tapos kabit lang ako. Wala akong karapatan. Wala akong kasiguraduhan. Hindi ako makakain. Umiyak ako gabi-gabi. Sabi ko pa nga, dun sa batang nasa sinapupunan ko, hindi ka dapat mabuhay. Nagbubuhat ako ng mabigat, nagpupuyat ako, hindi ako nakakakain. Pero bakit buhay ka pa? Tapos tumulo na lang yung luha ko. Then nagpa-check up ako. Nagpa-ultrasound ako. Dito ko nalaman na okay ang bata sa sinapupunan ko. Buhay siya. Lumalaban. Malakas. At sa kabila ng lahat ng ginawa ko, hindi niya ako iniiwan. Pero yung iba, iniiwan na ako. Si JM, ni 5 sentimo walang ibinigay. Ni hindi man lang din siyang nagtangkang alamin kung anong kalagayan ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na buwan kong itinago ang pagbubuntis ko. Hanggang sa dumating ang kapatid kong OFW. Napilitan akong umuwi sa amin. Kahit takot ako, wala na akong ibang malapitan eh. Dito na ako tinanong ni Mama habang nagsasaing ako. Rose, buntis ka ba? Tumango ako. Nagsimula na akong umiyak. Oo, Ma, buntis ako. Yumakap siya sa akin at ang sabi lang niya, anong plano mo ngayon? Ang tanging sagot ko, wala po. Hindi ako kayang panagutan ni JM eh. Then kinabukasan nalaman na ng buong pamilya ko. Akala ko nga, mapapalayas ako. Akala ko mapapagalitan ako at makakarinig ng mga kung ano-anong masasakit na salita. Pero wala. Ni isang sumbat, walang lumabas sa bibig nila. Tinanggap ako ng pamilya ko. Tinanggap nila kami ng anak ko. Fast forward ng mga anak ako. Umuwi rin si JM mula Maynila. Pero hindi niya ako idinalaw sa ospital. Dumiretso siya sa bahay nila Jessa at sa anak nila. Ang sakit, DJ Rocking, na ako nakahiga sa ospital umiiyak duguan habang siya ay masaya sa piling ng iba. Although, nagchat-chat sa akin si JM. Nangihingi ng pictures ng anak namin. Nangungumusta naman ako paminsan-minsan. Pero alam ko na hindi na ako ang mahal niya. Yung para bang kami o parang may nag-uugnay sa amin pero wala na talaga eh. Hindi na talaga. Payat na payat ako, lutang sa pagod, pero pilit kong kinakaya para sa anak ko. Then year 2021, may nabalitaan ako. Engaged na raw sina JM at Jessa. Nang malaman ko yun, kinuha ko agad ang cellphone ko at tinawagan si JM. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na sinasabi ang mga salitang akala ko
sa teleserye ko lang maririnig. DJ Rocky. Sinabi ko kay JM na kung po pwede, wag na niyang ituloy ang pagpapakasal kay Jessa. Oo, nagmakaawa ako kay JM. Kasi iniisip ko paano na kami ng anak ko. Pero ang tanging sagot niya lang sa akin ay, Rose, hindi ko sinasadyang saktan ka. Pero kailangan kong gawin to. Kung pwede lang hatiin ko yung puso ko at sarili ko, ginawa ko na eh. Para lang maibigay ko kayo. Maibigay ko sa inyo yung buong kaluluwa ko o pagkatao ko. Ilang beses kong inulit ang pakiusap ko. Pero buo na raw ang desisyon niya. Kaya wala akong nagawa kundi tanggapin ang lahat. Siguro karma ko na ito. Akala ko kasi sa huli, ako pa rin ang pipiliin niya. Kaya sumugal ako. Pero sa bandang huli, iiwan lang din pala niya ako. Then January 2022, ikinasal na sina JM at Jessa. Ganun kabilis. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula noon. Pero tiniis ko lahat ng sakit. Dahil mas natatakot akong mawala ako sa buhay ng anak ko. Hindi ko na mabilang kung ilang baldeng luha ang nailuha ko. Hindi ko na rin mabilang kung ilang beses ako muntik sumuko sa buhay. Pero sa tuwing pinagmamasdan ko ang anak ko, nakukonsensya ako. Na dapat lumaban ako. Then dumating ang panahon na natuto akong uminom. Sumama sa mga kaibigan at minsan naging pabaya na rin ako bilang ina. Inaamin ko, inalayo ko rin ang sarili ko sa ibang lalaki. Hindi dahil mahal ko sila, kundi para makalimutan si JM. Pero kahit anong gawin ko, siya pa rin ang hinahanap ng puso ko. Hanggang sa natauhan ako. Napagtanto ko na ang sama kong maging magulang. Nakalimutan ko na may anak kong umaasa sa akin. Naiyak ako. At dito ako humingi ng tawad sa Diyos. Nagmakaawa sa Kanya na tulungan ako. Na makapagsimula uli. At dito na ako nagsimulang bumangon muli. Naganap ako ng trabaho para makapagbigay sa anak ko. Oo, nagbibigay si JM na ng sustento pero hindi pa sapat. Nagsikap ako ng doble para maibigay ko lahat ng pangangailangan ng anak ko. Hanggang sa dumating ang isang opportunity. Makuha ako ng kapatid ko para magtrabaho sa ibang bansa. Noong una, nagdalawang isip ako. Paano ang anak ko? Ayokong lumaki siyang wala ako. Pero alam ko rin naman na kailangan kong gawin ito para sa kinabukasan niya. Kaya nagdesisyon akong lumipad. Nalaman yun ni JM. Noong una, ayaw niyang pumayag. Pero alam naman niya na buo na ang pasya ko. Sinubukan pa rin niya akong pigilan. Pero isinumbat ko lang sa kanya ang lahat ng ginawa niya sa amin ng anak ko. Kaya wala na siyang nagawa at sinuportahan na lang ako. September 2022, umalis ako. Ilang linggo bago ang flight ko nagkita kami ni JM at ng anak namin. Umiiyak lang siya ng umiiyak. Sabi niya, gusto man daw niya akong pigilan. Pero alam daw niya na ito ang makabubuti para sa aming dalawa. Lalo na sa anak namin.
Nagkayakapan kami ba habang umiiyak dahil alam namin doong matatapos ang lahat. Sa mismong araw ng pag-alis ko, hindi ko pinasama ang anak ko sa airport. Natakot ako na hindi ko kayanin. Si JM ang naghatid sa akin. Hindi alam ng mga magulang ko. Akala nila wala na talaga kami ni JM. At yun din naman ang akala ko. Nasa ibang bansa na ako at akala ko makakalaya na ako sa alaala niya. Pero kahit malayo na kami, patuloy pa rin siyang gumagawa ng paraan para makausap ako. At sa totoo lang ako rin naguguluhan. Dahil sa homesickness at lungkot, bumigay uli ako. Naging mas malalim pa ang usapan namin. Mas ramdam ko ang effort niya. Sabi ko sa sarili ko, ginagawa ko lang to para sa anak namin. Pero sa huli, ako pa rin ang natalo. Kasi umasa uli ako. Nalaman ng asawa niyang si Jessa na may communication pa rin kami. Kaya inaway niya ako. On and off na ang relationship nila. At dahil yun sa akin. Hanggang sa nabalitaan ko na bumalik si Jessa sa Maynila para magtrabaho. Naiwan si JM sa probinsya. At lahat na ng oras niya sa akin na lang. Pati pagtulog naka-video call kami. Pero may mga gabi rin na hindi ko siya makontak dahil magkasama pa rin sila ni Jessa. Napagod ako. Kaya nilakasan ko ang loob ko. At dito ko na pinapili si JM. Ako o si Jessa? Pinili niya ang asawa niya. Sinabihan niya ako na gusto niyang ayusin ang buhay niya kasama ang pamilya niya. Alam mo, DJ Rocky, galit na galit ako kay JM. At galit na galit din ako sa sarili ko. Minura ko siya, binlock ko siya sa lahat ng pwedeng paraan na makontak niya ako. Nag-decide ako mag-move on. Pero biglang nag-message si Jessa. Tinanong niya ako kung ano na ang status namin ni JM. Sinabi ko ang totoo, na kami hiwalay na. At siya ang pinipili ni JM. Pero nagalit siya. At sinabi sa akin na, bakit ka magsisinungaling? Kami nga ni JM ang hiwalay na eh. Gulat na gulat ako, paanong hiwalay? Siya nga yung pinili. Kinabukasan, nakatanggap ako ng mensahe sa WhatsApp galing kay JM. At ang sabi ay, chinat ka ba ni Jessa? Huwag mo na siyang patulan. Hiwalay na kami. Nalaman ko kasi na buntis siya sa ibang lalaki. Alam mo DJ Rocky, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Masaya ba ako para sa sarili ko, para sa anak namin? Maawa ba ako kay JM? Pero sa totoo lang, nung na-confirm ko ang lahat, lumuwag yung pakiramdam ko. Ito pala yung ending nila. Ilang taon akong nasaktan dahil hindi ako pinili ni JM. Pero ngayon, eto siya. Iniwan. At ang mas masakit, ang asawa niya'y nabuntis pa ng iba. Paglipas ng 3 buwan, umuwi ako ng Pilipinas. Una kong pinuntahan si JM. Nag-usap kami. Inamin niya ang lahat. Sabi niya, pinilit lang siyang pakasalan ni Jessa. Nangakong magpapakamatay kung hindi siya papakasalan. Ang mga magulang ni Jessa para ang nagtakda ng petsa ng kasal para siguradong hindi na siya makahanap ng iba. At sabi niya pinagsisisihan niya ang lahat. Dahil kung tutuusin, mas matagal kaming nagsama kaysa sa kanila. Hindi raw talaga sila nagsama bilang mag-asawa. Nabuntis lang daw niya si Jessa at dahil doon, pinilit siyang magpakasal. Humingi siya ng tawad ng makaawa, hiningi ng buong pamilya niya ang isa pang pagkakataon para sa kanya. At ibinigay ko yun. Hindi ako nagdalawang isip. Dahil siguro naniniwala pa rin ako sa pagmamahal namin. Ngayon bumabawi siya. Nakikita ko naman. Bilang ama at bilang partner. Nabalitaan na rin namin na nanganak na si Jessa.
at masaya na sa bago niyang kasama. Ngayon, ginagawa rin namin ang lahat para maging mabuti kaming magulang sa anak namin. Hindi ko akalain na ito ang magiging ganap ng mga buhay namin. At hindi ko alam kung eto na ang happy ending namin. Pero araw-araw, nagdarasal ako na sana mapatawad kami ng Diyos sa lahat ng nagawa namin para makapagsimula kami ng bagong buhay. Wala kaming closure ni Jessa. Pero alam ko na darating din ang araw na maghihilom ang lahat ng sugat. Darating din ang araw na mapapatawad namin ang isa't isa. At isa lang ang maipapayo ko sa lahat ng babae. Huwag ninyong hayaang maranasan nyo ang lahat ng pinagdaanan ko. Hindi madaling pumasok sa ganitong sitwasyon. Madaling pumasok, oo, sige. Pero napakahirap lumabas. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Rose. At ito, ang aking Secret 5.